So guys, dito sa parking fee, mayroon po tayong ticket at nagkakahalaga ng 15 pesos. So dito lang po magpa-park. Ayan po yung motor ko. Ayan guys. Ay, okay. Thank you, Manang. Thank you. Ha? Dami yung pera, ha? Wow. Ha? And 1, 2, 3 guys. Hello po. Welcome sa ating YouTube channel. At syempre po, nandito po tayo sa Antong Falls. At syempre po, nandito yung mga naniningil po. Naniningil po ng parking fee. So, okay naman po sila. Taga-ano kayo, Timanang? Pinalpal po. Pinalpal. Season, ano? Yes po. Yun, sige. So, nagbayad po tayo ng parking fee na 15 pesos. At doon po sa bandaron po ang kinaroroonan ng Antong Falls. Ang dami ko namang pon dito. Dapat makita. So, ano tayo makita dyan? Adi mismo nga. Falls and Ano tayo makita dyan? rock. Awan ti cottage DJ manong? Meron Damot? may tatlo. Okay. Tatlo pa lang. So, adult ti pagyan DJ. Nga mabalag nga. Diba, napudot. Han nga na puro din sa district. Ay, Linong ano yun. linong amin. Dun sa Wow. malambot ka na ada trade pa. Okay. Hindi mo makikita ang araw. So, yan. At gusto kong makilala yung mga nakilala ko ngayon. Manang anangkan mo. Mababay. Nahihiya si ate. Buwan, nagpaka mo ka kami nun. Sakme. Ha? Zaira po. Zaira. Kini, Manang. Mabel. Okay, Manang Mabel. Salamat kada kayo. So guys, punta po tayo sa Antong Falls at ano po ang makikita ko doon. Abangan niyo po. Salamat. Ni ate, madamdaman. So guys, abangan niyo po ako sa Antong Falls. See you guys. Mga co-teacher ko, shoutout po kayo. Inunahan ko na po kayo dito sa Antong Falls. Baka next week o kaya nun, plano natin ha. Oh, pero ngayon, ako muna. Guys, tara. Joy! Welcome to Antong Falls, Barangay Inmalug, Sison, Pangasinan. So, ito po ang daan. Tahimik pang paligid. At dito po sa kabila may umaagos na tubig. Agos ng tubig ang ginawa po. Yan. So maganda po yung ginawang daanan papunta po doon sa Antong Falls. Yan. Wow. Tayo po ay napapalibutan ng maraming mga punong kahoy. Hello. Hintayin niyo naman ako. Ayan guys. Buti na lang mayroon pa akong nakasabay dito na pupunta sa may Antong Falls. So guys, dito po. Wow. Ayan. Kababayan nyo nga eh. Ang kaya mga ata ha. Hindi ka nagustingat ko ni. So ito po yung daan. So ngayon guys, nandito na po yung parang siguro to bahagi na po ito ng falls. So ito po yung daan. Ang bato. Basta hindi pa makita yung camera mo. Ipatad mo nga yung matis ko. From Gioong. Careful. With my heart. Galit-galit. Pampanga.
So guys, pakyat po tayo. Oops. Yan. Naku, ang daan po ay mabato. Pero okay naman siya. Ayos. Saan kaya yung post? Akit pa po tayo guys. Ano po? Ano po yun ate? Yung number po? Ayun o, kasama niyo, sir. Hindi, ako lang po mag-isa. Ay, ikaw, sir. May number kayo, sir? Yes po. Okay. Yay, sir. Next. Receive niyo yung number niyo, sir. Ay, yung number po. Sige po. Bigay niyo. One, binilang po. Ito. Dito sa balay. Sir, may nagkakaya. So ito guys, number ko po dito sa Antong Post. Nagpa-vlog kayo, Yes sir? po. Okay lang po yung vlog. Okay naman, sir. Pero mamaya may... Sige po. Good morning po. Welcome. Hello po. Magandang umaga po sa inyo dito sa Antong Post. Good morning din po. Yan po ma'am. 32. Ano tawag dito yung ano natin, report kung natin mamaya. Okay, Sir, ah? Sige po. Mamaya. Pag Ito po guys. Kompleto po tayo dito. Yes po. Saan po yung number ko ate? Number 32. Ito po. Ayun, pangalan uli. Name, address, tapos cellphone number po. Yan guys, yan. Katibayan, nandito ako sa Anto. Antong Post. Address, Gelo. Then cellphone number po, sir. San Carlos City. Ayun tayo. Ito yun. Mapalim ito eh. 09682299. Balin po. Tatlong Ayan guys, tapos na tayo sa login dito po sa Antong Post. Ano Sir, ba? mamaya na ito pag... Sige po. Baba niyo, sir, ah. Okay. Sige, sige. Salamat manang. Thank you po. Sige. Malayo pa po dito. Dito na talaga. Dito na Anto po. Okay, akit na po. Dito sa taas po. Salamat. Sa taas po? Hindi po siya hindi na siya risky na akyatin. Hindi naman, sir. Okay lang siya. Okay, manang. Thank you, manang. Manong. Salamat. So guys, akit po tayo dito. So may mga cottage na rin po dito, guys. Okay, akit po tayo. Akyat tayo dito, guys. Wow. Yun. Hello po. Okay. Saan po yung mismong kinaroroonan po ng post? Sa taas. So, akit po tayo doon, ano? Nag-vlog po kayo, sir. Yes po, ma'am. Hello, ang sarap ng kain. Wow, Tarlac. Ako naman po, taga San Carlos City. Okay. Tarlac City. Sige po, thank you. So guys, tinuro po sa akin itong daan nila ate. Ay nako, ito muna tayo dito sa mga puno. Ganda ng puno. Hello po. Kunin ko lang po yung pinakatan ng puno. Ang ganda oh. Yan guys. Malilim po dito ano. Wow. Dito po tayo. Ganda. So doon po ang kinaroroonan po ng post. Ayan, tinaw ko na po yung mga bata naliligo. Akit po tayo dito. Okay. Ay. Ano po ate? Excuse po. Baby. Dito po tayo guys. Hello po kuya. Yun. Okay. Lip mo ng ayun. Kuya, tinatalon nito?
Tinatalon? Tatalon ka? Pagbagsak mo doon, hindi naman siya delikado? Malalim? Walang mga bato doon sa ilalim? Kasi bumabaw na ngayon siguro. Okay. So may nagtry na dito? May tumatalon? Ha? Dito? So ito na po yung Antong Falls guys, oh. So okay naman siya. May talon ka pa. Saan ka pepesto kuya? Ay, Okay. So kaya mo siya? Sige nga kuya, patry nga isa. Wait lang ha. Oo. Lapit pa tayo. Hindi pa siya delikado. Wow. So ayan guys, panoorin po natin si Kuya sa kanyang pagtalon dito sa Antong Falls. And go! Wow! Wow! Okay lang naman siya, di ba? Hindi naman siya delikado talunin. Sakto lang. Thank you Kuya. Salamat. Kaya na si Kuya, oh. Yun. Okay lang po ate. Vlogger po ako. Sige lang po. Hello, good morning po. Hello po ate. Ito na po yung Antong Falls, ano? Bukod po dito, mayroon pa pong iba. Saan pong banda? Sa taas? Okay, sige po. Salamat po. Hello guys, welcome sa ating channel. Hello. Welcome to Antong Falls po. Hello po ate. Okay guys, nandito po yung mga kasama natin, sina Kuya, taga San Fabian. Hello guys, shout out naman po kayo from San Fabian. Welcome to Antong Falls. Ay, second time? Ako ngayon lang. Kaya medyo okay pa sa akin siguro. Mayroon pa dun sa taas, Kuya? Wala na? Wala na. So, pang bata lang siya. So, dito yung pinaka-main na kwan talaga ng Antong Falls. So guys, nandito po tayo. Oh, wow. Ang daming mga tao. Ayun. Yan. Welcome guys sa ating channel. Nakasan po kayo kuya? Bayambang. Wow. Bayambang. Sige po kuya, wait lang ha. Ayan. Salamat. Ano po kuya? Wow. Shout out. Sige po kuya, enjoy po tayo dito. Keep safe po. Ano kaya mayroon dito? Sundan ko sila ate. Ay, mayroon pa pala dito. Yun.